Hi, good morning. This is me again for our next vlog. Okay, so welcome to our channel. Know something about everything. So maaga pa. So tea muna tayo. Okay. So early this morning, meron akong natanggap na delivery. Okay, yung in-order ko na computer table. Okay. So, i-unbox natin, then let's install. Samahan niyo ako. Okay? So, but before that, if bago ka pa sa channel ko, please subscribe and click the notification bell para naman ma-notify kayo kung meron akong bagong video. So, shout out nga muna pala sa ating mga kaibigan dyan, si Min Sweet Hub. Diba? So, puntahan niyo yung bahay niya. Tsaka si Mac Javi Calma. Puntahan nyo rin yung bahay niya. Bisitahin nyo. Kung pwede, subscribe na lang din kayo. Tsaka sa ating kaibigan na si Cebu Panda TV. Hi, shout out. Then, Vlog Tabay. O, diba? Monetize ng Vlog Tabay. Salamat. Okay. Congratulations. So, puntahan nyo yung bahay nila. So, before that, tatapusan mo muna itong tiko. Then let's proceed to unbox this item. So, hi. Ito yung i-unbox natin. Ang malaki. Diba? So, gagamit tayo ng gunting at saka screwdrivers para sa installation naman. So, dalawa yung screwdrivers ko dito. So, start off. Ayan. So, ito yung magiging design niya. Parang ganito. Okay. So, let's unbox. Hopefully, meron siyang paano ba ito? Meron siyang manual. Hahanapan natin ang manual. Look at this. Ayan yun. Okay. So, meron siyang 4 na ganito. Natin. Tapos, mayroon siyang mga ganito. Mayroon siyang mga screws. Screw. Ganito. Lahat na ganito. Ito yung mga parts niya. Okay.
Hi guys, pinagpawisan ako. Natapos rin, tingnan nyo. Okay siya. So, hindi siya hindi siya maluwang. Sakto, hindi kumakalaw. So, it's nice. So, okay na, ready na ang ating ready na ang ating computer table. So, lalagay na natin ang ating computer dito. Ilipat na natin. Okay. So guys, natapos na rin ang computer table. Okay? So, dito na. So, nagagamit ko na yung computer table. So, okay lang naman. Wala namang masyadong hindi naman masyadong masikip. Sakto lang yung laki niya. Tsaka mukhang matibay naman. So, as you can see, ayan. So, meron siyang table dito. Tapos, meron siyang lalagyan ng printer dito sa taas. Tsaka dito. Then, sa baba, meron din siyang, tingnan nyo guys, meron din siyang diyang lalagyan. Okay? So, ayan. So, that is our computer table. And for me, this is time's up. Okay. So, that's all for today. Thank you for watching. And please subscribe. Then, let's abangan sa susunod. Let's know something about everything. Thank you.